Net ata day tala ti kukwaem. May tagutungod ka manahin. Kasano ko man na siya pumaha? Hinihini siya yung unom, afika-fikat, pimangon an and air. Ito dong munoy, hinakagwan. Namo itan hinoy siya yung unong-unom. Ina nga tayo maalam, hinoy, hiniisap na na anoy. Apo, nagpainila mang fuwad sang ito afong. Namo itan pimangon an, hinoy nang dungdungam. Kasano ko man na siya umiko? Kasano ko man na siya pumaha? Magpafaha, hinoy yung style mo. Nangalangan. Bagabagam ini kutongo tupay ha at tajumid inilam tagwaahan Mamatang nagarat. Dapat ay ano nga dito dong mo ni Africa Fishat injitigwan ini si pang dudungdungam hisyaen Pagbaga mawatang gagarat. awatang kagarod tuloko tupay ha kan hot mo tay pangaduhan ninon babawi ko nang hagon ha maya man bigbigatan agin inom ka manan yung pay mapanunot mo kaya sawam may Apo bakit datoy ka manahin? Pangpaimas lang tikaan bakit? paimas lang tikaan oh hinuikin si mapod oh tikan do Edwin oh dakay si Hago namo iten na futong Apo sumanao ka manin bakit? na alangan kumalakpak mo kapiya mo pahikah ni style mo na nga ngalamat na una mafufutong nila lang kuman umat hini style mo at gusto inahagos kapiya mo hangalam na mitagwanay o daman isa nang mun uminom na mo itan iminom mo kapiyam kumani mo kay mong bahay itungo na kung may sirbim na dinid sirbim doon hini samige si ingulong-ulong afika-fikat hinokot da kahong-hong mo samige dakin ikan do Edwin siya ma-uphold yung samige si ingulong na binigag ula kumano siya na ko uminom ula yung tagwa sisilan siya ako ng tao mo dumidire ng inifinutong mo ang alam ay tapiyam ngakin usot si taf mo inugoy style mo makina Ops! Puston bakit? Ay naapo ital nam tangiwa maun. Di pala ital na dayta bakit ay na mapasma dayta bakit? na kasakpay tatan kagtal na tingiwat na si udog untupay ni ulom ni inumom inugoy Ay na, Bob, hindi ko rin di ka mawawatan. Bakit nanay? Uman na mo takman lang inin. Kamatais, di pa siya ganyan bakit? siya pa'y sumenong ilagarudan fato inugoy mong ngigwet Ah. At! At! malak kailan taga siya humehe inuy goy yun Ah, malok nga. Ay! Ikaw ba? Nagawan dapat di ka makaan bagay. yung kalatan ang mga idi kusinan tadati kamatis Ah? Kamatis! Kamatis! Gusto mo kasi bagay? Dabaw? di kamatis ata iso lang kada maggarod Ay, napabagay. Abay, si niya, tigamatis bagay. Prutas, tigamatis bagay. Prutas. Sinaga di prutas. mamukayat nga mangan maturo kalatatan Iyo mga babat-bati dito. Balay mo. Ito serbiyo nga asawa mo. So, giday! Nung ka nga mangan, maturo kalatan ko na, kang nga sumanot ka. Sa lugar niya maturo ka, mabisbisin nagbagay. Tapos magsinday, nagtigamatay. Ay na, tikas tigabiyagay niya. Naganda naman tiker na, undun labas. Di siya palingkay, bagay. Kamatay, sige talaga di pa sindam niya sa awam. Siya pa'y sumenong. Siya pa'y sumenong. Nang suminang. Nga nga lang, mausot ahanta.
Un ang mafufutong hibinigatan imanamot ang nanamaan na inhiid siya. Sumagaw. Ini pa po ay mga tanhain ka. Manamaan na iniid siya. Wag ko na ablada ano ngunuda wag ko sa manamot ano di manamaahid siya. Kay futong mo yung kaingununan imanamot an yung fai ano goy. Kumanai ahi binigat ini finutong mo. Ilagarudan fato inugo mo ngegwet. Wala naman ba? Kumanai apay. Apo. Kumbaga. Di ka paigtal na. Tala-talanga. Pwede yung padulin mo kanyak nga kwarta. Kuma, ngay gatang ko ti sidam. Tanapang ka na nagbarbar ka. Nagbiro ka kanyak ti sidam. No kumaday tayong gatang mo ti arak. Hintid mo kumakanyak. Dada kumati si daam. Uray sarsarilyam. Isti bulong mo kiigit ka nga sumana o. Low date ka. Eh, kwa. Umutang ni kandilat di ka. Masida. Di ka payagtal na. Uray kitam. Di ka payagtal na. Tidak kitipag sida di ka. Batay siya. Talnakan ko na. Wala talaga. Pag hindi umutang ni kandilat. Masida. Di ka payagtal na. O siya pa siya man ang taapuno ni Fulah mo ti Deid siyam.